Richard Jules Medina, Rodolfo Enceriaco Toledano, Amado de Mata, Mariano Campo, Merla Mangalos, Anicia Judin, Rico Kalilong, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Jose Perla Entrina Yason, Benedicto Tapia, Asuncion Bautista, Rene Herrera, Melencio Bacchiano Sr., Juan Paulo Bacchiano, Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Paz Lantajo, Irene Bagol, Benilda Bagol, Lourdes de la Cruz, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Segura, Mario Benson, Onofre Villanueva Sr., Feli Villanueva, Esperanza Molina, Remedios Soliven, Rogelio Rivera, Alfredo Rivera, Rodolfo Rivera, Juan Paulo Lim, Renato Tiño, Enrile Solana Silva, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po para sa Operasyon Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at mahuwain ng Ama, kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hingin ang iyong patnubay laban sa COVID. Maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal sa yung at karapatan. Itago kami gasa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubat na at hanap nito sisikap na mawakasan ang malinang na gamot ng pandemya sa iba. Pantubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at sa katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa na na ito at lumago sa kabana. Ito, magitan ni Jesucristo, na nabubuhay, naghaharing kasama mo, at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Pinagdiriwang natin ngayon ang ika-23 linggo ng karaniwang panahon. Mga kapatid, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Cristo,
sanlibutan, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop, tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Sinong tao ang makatatarok ng kaisipan ng Diyos? Sino ang makaalam sa kalooban ng Panginoon? Kapos ang kaisipan ng tao at marupok ang aming mga panukala, sapagkat ang aming kaluluwa ay binabatak na pababa ng aming katawang may kamatayan. Ang aming katawang lupa ay pabigat sa isipang punong-puno ng mga panukala. Nahihirapan kami para mahulaan man lamang ang nilalaman ng daigdig. Nahihirapan din kami upang malaman kung ano ang mga bagay sa paligid namin. Sino kung gayon ang makauunawa sa mga bagay na makalangit? Walang makaalam ng inyong kalooban, malibang bigyan mo siya ng iyong karunungan at lukuban ng inyong diwang banal mula sa kaitaasan. Sa ganitong paraan lamang, maiwawasto mo ang mga tao sa matuwid na landas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Poon aming kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Ulitin po natin. Poon aming kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang. Isang saglit sa magnabag na ito ay dumaraan. Poon amin kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Mga tao'y pumapanaw na para mong winawalis. Parang damo sa umagang tumubo sa panaginip. Para damong tumutubo na may taglay na bulaklak.
Kung gumabi nalalantad, bulaklak ay nalalagas. Poon, amin kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Yamang itong buhay namin, maikli lang na panahon. Itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan magtitiis na magdusa, Panginoon? Kaming iyong mga lingkod na naghihirap sa ngayon. Poon, amin kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Kung umagay ipadama yaong wagas mong pag-ibig, at sa buong buhay namin may galak ang aming awit. Panginoon naming Diyos, kami sana'y pagpalain. Magtagumpay sana kami sa anumang aming gawin. Poon, amin kang tahanan, noon, ngayon at kailanman. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Filemon. Pinakamamahal ko akong si Pablo, sugo ni Kristo Jesus, at ngayon nakabilanggo dahil sa Kanya. Ang nakikiusap sa iyo tungkol kay Onesimo, na naaakit ko sa pananampalataya, samantalang ako'y naririto sa bilangguan. Pinababalik ko siya sa iyo at para ko nang ipinapadala sa iyo ang aking puso. Ibig ko sanang panatilihin siya sa aking piling, upang sa halip mo, siya ang maglingkod sa akin, habang ako'y nabibilanggo dahil sa mabuting balita. Ngunit ayokong gawin iyon nang wala kang pahintulot, upang hindi maging sapilitan, kundi kusa ang pagtulong mo sa akin. Marahil nawalay sa iyo ng kaunting panahon si Onesimo, upang sa pagbabalik niya ay makasama mo siya habang panahon. Hindi na bilang alipin, kundi isang minamahal na kapatid. Mahal siya sa akin, ngunit lalo na sa iyo, hindi lamang bilang isang alipin, kundi isang kapatid pa sa Panginoon. Kaya't kung inaari mo akong tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat. Poon, iyong pasikatin, kagandahan ay loobin, ang kabutihan mo sa akin. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Umarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sino mang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo ay nagbabalak na magpatayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salapi para maipagpatapos niya yon? Baka mailagay ang mga pundasyon, subalit hindi naman maipatapos at siya ay kukutsahin lamang ng mga makakakita nito. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi naman niya naipatapos. O sino namang hari na makikipagdigma sa kapwa niya hari ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang 10,000 niyang kawal ay maisa sa gupa sa kalaban na may 20,000 tauhan, at kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kanyang buhay. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Kaninang umaga sa 7:30 a.m., nagkaroon kami ng induction of new members sa mga lectors and commentators within the Mass. Marami silang bagong new members, 9. Marami pang gustong sumama sa LecCom Guild. Meron pa silang napapasunod, napapasama na new members sa Lectors and Commentators Guild. Ang tanong ko ay, paano kaya kapag ang Lectors and Commentators Guild ay isa ng embarrassment, isa ng ikinakahiyang guild, pinagtatawanan na guild, being ridiculed, being mocked? Meron pa kayang new members na sasama? Meron pa kayang gustong mag-lector? Meron pa tayo kayang i-induct na new members? Itong mga tanong na ito ay hawig sa mga tanong ng Panginoong Jesucristo sa mga napakaraming tao na sumusunod sa Kanya. Sabi ng Ebanghelyo sa simula pa lamang, napakaraming tao ang sumama kay Jesus. Hindi sapat yung napakaraming tao ang sumusunod sa Kanya. Mas mahalaga, importante, gusto niya ang mga sumasama sa Kanya, ang mga sumusunod sa Kanya ay mulat. Lalo na kapag pinagtatawanan na sila, kinamumuihan na, kinakahiya na sila. Mas gusto ng Panginoong Jesucristo, sumasama sila sa Kanya bilang alagad until the end. Alagad amanyad sad, hindi yung alagad na wala agad. Kapag nakita na ang krus, kapag nandyan na ang krus, kapag naharap na sa krus, at ito ang dalawa niyang tanong sa kanyang mga alagad, sa mga sumasama sa Kanya, sabi niya, "Who among you would construct a tower, would not first sit down and calculate the cost for its completion?" Ang pagsunod daw sa Panginoon is like constructing a tower. Matagal, costly, dahil ang pagtayo ng tore ay hanggang langit papunta.
Nakahanda ba sila na pagtawanan? Nakahanda ba sila na kutsain? Sabi ng Ebanghelyo natin, dahil hindi matapos-tapos, matagal. Yan ang tanong niya sa kanyang mga alagad. Ang ikalawang tanong niya, sabi niya, sino ba sa inyo ang basta na lamang lulusob sa kanyang kalaban na alam niya naman higit na mas makapangyarihan kesa sa kanya? Ganyan daw ang sumasama, ang sumusunod sa Panginoong Jesucristo, ang nagiging alagad. Sigurado raw, mapapalaban ka sa mas malakas na kalaban, ang mundong sumasalungat at ang taong sumasalungat. Kaya mo bang harapin ang kalaban na mas malakas sa iyo? Yan ang tanong niya sa mga sumusunod sa Kanya. At yan din ang tanong niya sa atin ngayon na sumusunod. Marami tayong sumusunod sa Kanya dahil payapa pa ang lagay. Kaya ngayon daw magandang itanong ang tanong ng Panginoong Jesucristo, sino pa kaya ang susunod at sasama sa Kanya kapag tayo na ang pinagtatawanan? Sino pa kaya ang sasama at susunod sa Kanya kapag hindi na payapa ang lagay, tagilid na ang lagay? Sino pa kaya ang sasama at susunod sa Kanya, sa Kanyang misyon, kapag ang misyon marami ng konsumisyon? Ang sagot, yung alagad, hindi yung wala agad. Habang tuwid ang landas sa pagsunod sa Panginoon, habang walang issue, walang problema, napakadali ang sabihin, susunod ako sa iyo, Panginoon. Pero kapag may humarang na sa ating landas sa pagsunod sa Kanya, may sumalungat na, that is when we become reluctant, hesitant, and even indecisive. Nag-aatubili, nag-aalangan, mikakuno, mikelangan. Yan ang tinutukoy niyang krus ngayon sa Ebanghelyo. Sabi niya, whoever cannot carry his own cross cannot be my disciple, alagad. Yan ang tinutukoy niyang krus na naghihintay sa sino mang sumasama at sumusunod sa Kanya. Kung makikita niyo yung krus, merong patayo, tuwid. Pero merong pahalang, paharang. So, following the Lord is not just purely puro payapa, puro tuwid ang takbo ng buhay, walang problema, alang pisasabyan. Hindi. Bigla na lamang sometimes unexpectedly ating magbakle, may haharang, may magkukrus sa iyong landas. At ang sabi niya, whoever does not carry his cross, hindi siya pwedeng maging alagad ko. Ang tunay na pari, nagiging alagad, hindi dahil sa sutana at chasuble na magandang suot niya. Nagiging tunay siyang pari, alagad ng kadyosan, dahil sa kanyang pag-ibig na mag-aruga, mag-alaga sa mga nakakaawa at napabayaan. His love for those abandoned, left behind, na pinapaalaga ng Panginoong Jesucristo. Pinagtatawanan man ang kaparian dahil sa mga iskandalo, kinamumuihan man ang kaparian, nananatiling alagad ng kadyosan. Ang tunay na pulis, hindi nasusukat, hindi siya nagiging alagad dahil sa maganda niyang uniforme. Nasusukat ang tunay na alagad ng kaayusan, ng kaligtasan, on His love to keep peace and order. Pinagtatawanan man ang kapulisan kung minsan, kinamumuian man ang kapulisan kung minsan, nananatili pa ring alagad ng kaayusan, ng kaligtasan.
Ang tunay na abogado, hindi rin nasusukat ang pagiging alagad niya sa magandang barong Tagalog na suot niya o gusto't mayaman. Ang tunay na abogado ay nagiging alagad because of his love to make justice available, especially for those who cannot afford it. Pinagtatawanan man ang mga abogado, sinasabing hindi sila lawyer, kung hindi liar, nananatiling alagad ng katarungan. Tayo rin, anuman ang ating lagay sa ating buhay, anuman ang ating kabuhayan, meron tayong lahat na sinusundan. At sabi ng Ebanghelyo, dalawa lamang ang paraan na pinagpipilian. Sabi niya, ang hindi makakaiwan sa kanyang pamilya, ang hindi makakaiwan sa kanyang ari-arian. Ibig sabihin, one who is not ready to be on his own, one who cannot rely on his own, hindi pa kayang magsarili. Kapag may humarang na, kapag may nag-cruise sa kanyang landas, siguradong-sigurado, darating yung pagiging reluctant, hesitant, mawawala agad. Di siya alagad. Sabi ng Ebanghelyo, sino man who kaya niya i-renounce pamilya, possession, hindi nagdidepende sa iba, he can rely on his own. Kapag may humarang, kapag may nag-cruise sa kanyang landas, siguradong-sigurado, hindi siya mawawala. Siya ang alagad. Sa misang ito, ipanalangin natin na sana magkaroon tayo ng sariling tapang upang maging alagad ng kadiyosan at hindi yung nawawala agad pagdating sa kabanalan. So, magsitayo po tayo. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesus Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, nakakaya naming pasanin ang aming mga krus at manatiling tapat mong alagad. Sikatan mo kami ng iyong liwanag at tulungan mo kaming maunawaan ang iyong karunungan. Kami ngayon ay dumadalangin, Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Para sa simbahan, may ayon nawa ni Papa Francisco ng mga obispo, pari, diakono at naming mga laiko ang aming kalooban sa iyong kalooban sa aming bawat pagpapasya at paglilingkod sa bawat isa at sa sangkatauhan. Manalangin tayo. Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Para sa lahat ng mga lingkod bayan, gabayan mo nawa sila tungo sa landas ng pagiging tapat na tagasunod mo. Mahayag nawa ito sa mga pulisiyang kanilang nililikahin at sa kanilang mahabaging pagpapatupad
sa saligang batas, manalangin tayo. Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Para sa mga nakakaranas ng matinding paghihirap ngayon, makatagpo nawa kami ng kaaliwan sa presensya ng mga taong nagmamahal at minamahal namin. Makita nawa namin ang aming mga pinagdaraanan bilang landas tungo sa pag-ibig mo. Manalangin tayo. Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Isama rin natin sa ating panalangin ang pasasalamat ni na Sardas and Luz Medina and family, Baquiano family, Carmela Ann Castro, Dr. Ras, Armeli Herena Canlas, Soliven family, Cesar and Lita de Jesus, Lina Toledano, Lizzie Viray, Marilu Pasyon, Mila Bukad, Celia Udan, Vanji Canlas at ang lahat ng kanilang mga pamilya. Isama rin natin sa ating panalangin ang pasasalamat ng ating mga kapatid na nagbe-birthday, Carmela Castro at Timotea Matiti. Ipanalangin din natin ang special intention ni na Ivan Vince Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda Ozalito Garcia, Karen Rivera, Lay Segura, Jennifer Montenegro and family, at si Mr. and Mrs. Marasigan para sa speedy recovery, good health and healing ni na Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Jerwin Uliege, Emily Nantakaw Inove, Josie Palafox, Macnil Gonzalez, at si Selvina Larioque at ang lahat ng mga kaibigan na may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa pamilya ni na Ani Rason at pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara, tanggapin nawa ng Panginoon ang ating mahal na yumao sa kanyang mapagmahal na bisig, lalong-lalo na sina Eva at Sergio Mendoza, Manuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard, Jules Medina, Rodolfo at Siriaco Toledano, Amado de Mata, Marian Ocampo, Merla Mangaluz, Anisha Tiodin, Rico Kalilong, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Jose Perla, at si Trina Yason, Benedicto Tapia, Asuncion Bautista, Rene Herrera, Melencio Sr. at si Juan Paulo Baquiano, Bonifacio, Maria Nena at si Paz Lantajo, Irene at si Benilda Bagol, Lourdes de la Cruz, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Segura, Mario Benson, Onofre Sr. Villanueva, Feli Villanueva, Esperanza Molina, Remedios Soliven, Rogelio, Alfredo at Rodolfo Rivera, John Paul Lim, Renato Tinio, at si Enrile Solana Silva at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Isama rin natin sa ating panalangin ang ating sariling kaligtasan laban sa COVID, ang kaligtasan ng ating mga frontliners laban sa COVID, ang mabilis na paggaling speedy recovery ng mga kapatid natin na may COVID sa kasalukuyan at kapayapaan sa mga kaluluwa ng ating mga yumao dahil sa pandemic. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, gabayan mo kami sa iyong karunungan. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas naman natin ngayon ang ating mga personal na panalangin. Ama naming makapangyarihan, gabayan mo, kami ay nagsusumamo ang lahat ng aming mga pagpapasya at pagkilos upang tulad ng iyong anak, kami ay manatiling tapat sa iyong walang hanggang kalooban sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po tayo para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, ikaw ang gumagawa ng wagas na katapatan at kapayapaan. Ipagkaloob mo ang iyong kadakilaan, ay aming handugan ng iyong minamarapat na aming maiaalay. At nawa ay magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na pag-aayin ngayon na aming pinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas ninyo sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga supling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ng anak mong masunurin at ng Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin kaming mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaisa ng anak mo at ng Espiritu Santo, ang iyong sambayanan ay nagpupuri, nagkakapisan ngayon ang bumubuo sa katawan ni Kristo. Nagkakatipon ngayon ang
pinananahan ng iyong Espiritu. Kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi ngayon sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos na kapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosanna, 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 sa kaitaasan. Nagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniyabot sa kanyang mga alagad. Sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniyabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, gamit na lubos mong tunay, Poong Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming anak. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa iyong harap para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng
Espiritu Santo. Lingapin mo, Ama, ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang aming mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga kaluluwa ng mga yumao na aming pinagdarasal sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Nakagagaling na utos at turo ng Panginoong Jesucristo, ipahayag natin ngayon ng lakas loob. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sa iyong kaparian, kapag
kaharian at kapurihan, ngayon at magpakailan, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sa
Announcement. We join the Catholic Church all over the world in commemorating the feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary on September 8. This coming Thursday, in our province, Pampanga, we celebrate the feast in memorial of our provincial patroness, Virgen de los Remedios. Our parish is one of in celebration as we enjoin our parish community to participate in the Triduum in honor on September 5, 6, and 7, Monday, Tuesday, and Wednesday, before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m., Holy Rosary, followed by the Angelus. 6 p.m., Triduum in honor of Virgen de los Remedios. 6:30 p.m., Holy Mass. Our observance of the feast proper on September 8, Thursday, culminates with the celebration of the Holy Eucharist at 6:30 in the evening, highlighted by the consecration of the sacred images of the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdón y Caridad. In preparation for the feast of our patron, Saint Jude Tadeus, on October 28, our parish is reviving the traditional cluster masses, or Daro cluster, on Fridays prior to the feast day proper, except on First Friday. For a more meaningful celebration on cluster masses this year, we shall have a motorcade procession of the sacred images of our patroness, Our Lady of the Holy Rosary, and our patron, Saint Jude Tadeus, from the church to the venue of the cluster mass before the Holy Mass, and from the cluster back to the church after the Holy Mass. The general schedule is as follows: 5 p.m., assembly and preparation at the church patio. 5:30 p.m., motorcade procession to the cluster mass venue. 6 p.m., Holy Rosary and prayer to the St. Jude Tadeus. 6:15, audiovisual presentation. 6:30 p.m., Holy Mass. 7:30 p.m., motorcade procession back to the parish church. The first of our cluster masses is on Friday, September 9 at cluster Phase 1A, with the residents of Phase 1A as sponsors and the Companion of St. Jude's and the Lectors Commentator Guilds, our support groups. May we therefore enjoy the parishioners of Phase 1A to come and join us in these liturgical activities. Thank you. We have marriage bonds announcements for the second Sunday. Si John Ivan Ngo, anak nina Johnny and Evangeline Ngo, nakatira sa St. Jude. Ikakasalon October 8 sa St. Joseph The Worker Chapel 2, Clarkfield. Ang isa si Maria Valerie Cabico, anak ni Marlu at Engracia Cabico, nakatira sa St. Paul Avenue. Ikakasal sa Martes, September 6 sa San Agustin Parish. On Thursday, yung canonical coronation ng Virgen de los Remedios magaganap sa new site ng munisipyo ng Lubao, katabi po nung Dabsu, Lubao. For those who are interested, ang celebration, ang misa, maaga po, 5 a.m. Ganing Aldona naman pong mag-umpising celebration. 5 a.m. ang misa for those who are interested. Annually, nagbibigay po sila ng mga love offering envelopes para sa koronasyon. Ito yung nagiging mission fund ng Arsobispo. Kapag meron siyang mission program, one of the mission program, yung binibigay naming suporta, subsidy sa mga ayeta, sa Villa Maria, monthly, binibigyan namin sila ng para sa pagkain, para sa kuryente. Kasi daw, kung hindi mo ibabahay at pakakainin
ang mga ayeta, hindi sila pupunta sa paaralan upang maturuan. So, para mo silang sinusuhulan para mag-aral, kailangan mong pakainin. Monthly, usually between 30 to 40,000 subsidy. Dito nang gagaling yon. Nung nag-celebrate tayo last year ng Mission Assembly, 500 years of Christianity, dito rin gumuha ng panggastos ng Arsobispo. Yung Synod on Synodality, dito rin siya kumuha ng panggastos kasi meron silang tema na mission. So yung mga binibigay ninyong mga love offerings for the coronation, yun po ang pinupuntahan. If anybody is interested, you may approach me after the Mass. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagpasalo mo sa iyong salita at piging na banal, ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay. Pagindapatin mo na kami ay makapakinabang sa buhay ng iyong anak, na para sa aming sarili niya ang alay bilang aming tagapamagitan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magsiyuko kayo para sa pagpapala ng Diyos. Ama naming mapagpala, ipagtanggol mo at basbasan ang mga kaanib ng iyong angkan. Ipagkaloob mo ang kalusugan ng buong katauhan, ang walang pag-iimbot na pagmamahalan at walang maliw na katapatan sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos.